te. Oh. Yung unang punta, bigyan kita, mega shoutout po, ang April 30 po ngayon. Ang case ng sakit ni ate dati ay vertigo. May konting inflammation, stress. Pero personal po niyang buhay yon, wala po tayong pakialam doon. Ang tinarget lang natin yung vertigo. Kanina may pasyente po kami kanina na lalaking bata, 19 years old, di ba, nanginginig. Pero kayo ng sakit nyon. Ikaw, magkaiba kayong sakit. Magkaiba kayo nito. Kaso peres kayo, pinagdaanan sa stress. Hindi mo matanggap yung dating nakaramong buhay. Ganon din siya. Nagkaisa lang kayo. Kaya siya naging payat na dati. Ginamot ka 7 months na ago ngayon, di ba? Di ba payat ka dati? Huwag na natin sabihin, yung medicine, nagpagamot ka na doon sa ibang bansa, sa China. Nagpagamot ka na rin medicine dito. Pero sa China, nakita yung sakit mo, di ba? Hindi pa rin nakita sa China yung sakit mo. Hindi. Kasi OFW siya, yung pumunta siya rito. Ngayon, nagpagamot ka dito sa medicine sa Pilipinas, nakita rin yung sakit mo. Wala rin. Nagpagamot ka sa albularyo, 100,000. Panglima ako. Pero lumalabas sa spiritual dito, may sakit ka nga sa spiritual dahil sa nangyari sa yung stress. Alam ko yun, natatanda ko na siya. Tapos ang sakit mo, vertigo. Ngayon, sa 7 months hanggang ngayon, 2 beses ka lang ginamot, di ba? Kaya ka nang bumalik dito, nagpakarga ka lang ng langis, yun lang. After 7 months, ka bubalik ulit. Ngayon, ano na pinagkaiba? Normal lang. Pero, salamat kay Papa Jesus. Kung may case kayong ganyan sakit kay ate, kanina nakalimutan ko na kuha ng video si Kuya, ang vertigo po at ang inflammation, siya na, narinig yun na sagot. Walang gamot, kahit yung China, no? Wala. Ang gamot talaga doon, tulog, pray, pahinga ng utak, at kailangan lagi nakangiti. Yun. May nagpapasaya na kay ate, may boyfriend na siya. Yan. Kaya nabawasan ng stress. Salamat, eh. God bless. Bye-bye. Salamat. Ayaw mo ng 100,000. Kaya mo nakitain yun. Anong lagi sinabi sa'yo ng kapwa? Anong sinabi sa'yo ng naggagamot sa spiritual? Kinukulam? Tapos ano pa? Tao. Pero lumabas dito, wala. Walang sakit. Wala siyang sakit. Di ba kinabitan kita ng stick sa paa, hindi ka nasaktan? Wala. Yun lang ang sakit niya. Maraming salamat. Kung may case po kayong ganyan, vertigo, TMJ, medyo abutin tayo ng 2 times alignment hanggang 3, di ba? Pero siya kasi 2 lang eh. Ngayon, kaya lang siya nang pumunta rito, in-alignment na namin. Para libre na yun. Para sa kanya kay Papa Jesus. Salamat eh. God bless. Shoutout mo yung bagong mong boyfriend. Thank you. Thank you, Lord. Bye-bye.